Okay, good evening everyone. Welcome again to another live streaming of task training. And today I will discuss to you the topic on intangibles, which is still about transfer pricing. Other topics that we can also discuss is business restructuring and also intra-group services or cost contribution arrangement. These are very long topics. No? So for our subscriber, thank you very much. We have reached the 3,170 subscribers. And before I start with my discussion, I would like to say thank you. And sa mga kababayan po natin sa Mindanao, maayong gabi kaninyong tanan, at saka sa Cebu, no? Sa mga Bisaya natin na kababayan. Also, sa mga Ilonggo naman, maayong gabi sa inyo tanan, sa mga Kapampangan, maayop na benging kekungan, and sa rest is magandang gabi po sa inyong lahat. So, welcome to our live streaming of task training, and our discussion will focus on transfer pricing still. Bakit? Kasi yung transfer pricing natin ngayon or the related party transactions, parang napapanahon siya dahil may mga issues tayo na hinaharap at saka talagang pinupursige kagaya ng sa BIR on the findings, especially on the ABS-CBN case. Kaya nagkakaroon na ng priority sa audit and investigation ito pong tinatawag natin na transfer pricing. No? Kaya ang tawag dyan, transfer pricing audit. Sa mga hindi pa po naka-tune in dun sa last natin na live streaming about transfer pricing, ano po ba itong tinatawag natin na transfer pricing? No? So transfer pricing is about the pricing of goods and services between related parties. Ang pinaka-catchword po talaga dyan, or ang pinaka-importante dyan na word is related parties. Why? Kasi sa transaction, kahit anong klaseng transaction yan, kung wala po yung tinatawag dyan na related parties, wala pong transfer pricing. Bakit? Kasi ang related parties, yan lang po yung na-define natin sa economic taxation na pag related ang parties, meron tayong element ng control. Kasi caption natin na sa tinatawag natin na relationship. Kaya I go deeper with the word related. Ibig sabihin, there is a relationship, there is a link, no, between the parties doing the transactions. That's why hindi mo mailalabas yung totoong transactions, because if you try to define the related party transactions, there is an element of control, and that element of control is what gives the constraint between the parties in order na mailalabas nila yung totoong transaction. No? So yung element of control. And sino yung may element of control on the related parties? Of course, it should always be the parent over the subsidiary, or the management over the managed corporations, or the controlling party in case of a controlled transactions, just like joint venture or investor and investee. So, ano yung transfer pricing guidelines na sinusundan po natin? Ito yung sa 2017 na latest natin, 2017 Transfer Pricing Guidelines of the OECD, or the Organization for Economic Cooperation and Development. Ito yung doon naka-pattern yung ating transfer pricing guidelines na ginawa po dito sa Pilipinas. At ano po yung ating mga transfer pricing laws so far in the Philippines? No, yung nakalagay po sa ating Internal Revenue Code, National Internal Revenue Code, na ito po yung pinaka-bible po ng BIR. Nandito yung mga batas natin sa national taxation. Ito pong Section 50 ng National Internal Revenue Code, kung nasaan nakalagay doon na in case of a controlled company or corporations, ang commissioner is entitled to allocate a portion or distribute income and deductions if the commissioner ascertain na hindi na i-declare yung tamang income at ang tamang deductions para maiwasan yung evasion of taxes, no? So the commissioner, pwede niyang gawin yon at para mabayaran yung tamang taxes.
Mayroon pa tayong mga ibang mga revenue regulations na nagawa na prior to 2013, pero noong 2013 nagkakaroon po tayo ng first na transfer pricing guidelines. Ito po yung Revenue Regulations 2-2013. So ano po yung nakalagay doon sa 2-2013? Nakadefine po doon kung ano yung mga transactions, no, na dapat sagutin o ma-address natin because of this transfer pricing guidelines. And nakalagay doon kung ano yung rationale or yung objective kung bakit nagkaroon tayo ng transfer pricing guidelines. And then nagkaroon din yung requirements on documentation. And also na-discuss din sa transfer pricing guidelines natin yung 5 methods na gagamitin sa transfer pricing. Ito po yung comparable uncontrolled price method, the resale price method, the gross profit cost plus method, and then the transactional net margin method and profit split method. Yun po yung 5 methods na ginagamit po sa transfer pricing kung malalaman ng tax authority na meron tayong issues on the transfer pricing between related parties. Ano po ang prinsipyo na ina-apply ng transfer pricing? This is what we call as the arm's length principle, which is the internationally accepted principle in transfer pricing. Ano po itong principle na to? Ang sabi po dito sa principle na to na ang transaction between related parties must be similar or comparable to that of the independent party. Bakit? Kasi ang independent party transactions are the real transactions. Why? Because ang controlled transactions, merong element of control at hindi mo mailabas yung totoong transactions because of the element of control between the related parties. But the independent party transactions is the true transaction because wala po yung influence ang buyer and seller with each other, no? Ang nangyayari sa kanila is purely the law on supply and demand in the market, which is the economic law on supply and demand. So yun ang totoong transaction. So anong sabi dun sa arm's length principle? Dapat at par or similar ang related party transactions with that of the independent transactions. Kasi pag hindi sila similar, dapat mag-adjust, no? At ano yung dapat gagawin during the adjustment para malaman na kung ano yung totoong pricing ng goods and services. During the adjustment, doon na po magkakaroon ng deficiency taxes. So kung sino man yung may pagkukulang, babayaran niya yung tax na hindi niya ni-remit dito sa Pilipinas in case of cross-border transactions. So, sinabi ko na sa inyo kanina na ang transfer pricing is compared independent transactions with that of related party transactions. So, ibig sabihin, the heart of transfer pricing is comparability. Bakit comparability? Kasi i-compare mo yung related party transactions with that of the independent transactions. So, in comparing the independent transactions with that of the related party transactions, binigyan po tayo ng 5 comparability factors po ng OECD or this Organization for Economic Cooperation and Development na nasa kanila po yung Center for Tax Policy and Administration of the World. Ano po yung ginagawa nito? This is a non-stock, non-profit organization na nakabase po sa Paris, France. No? Ano pong ginagawa nila? Gumagawa po sila ng mga batas o mga resolutions at mga recommendations about the taxation at kinakaskade po nila yan sa iba't ibang mga countries wherein ina-adapt yan ang local legislation of the countries. So, ano po itong comparability factors that when we compare independent party transactions with that of the related party transactions, ito po yung ating gagamitin na factors, no? So, number 1 na dapat natin i-compare is when we compare is the characteristic of goods and services. So, characteristic or nature of goods and services, whether tangible or intangible. So, this evening, ang dami kong i-discuss sa inyo about intangibles. So, hindi ko alam kung matapos natin yung ibang mga topics because napakadami po ng topics na i-discuss natin. And then, the next, kasi sabi ko sa inyo, 5 comparability factors. Yung isa na bigay ko sa inyo, una is the nature or characteristics of the goods and services. So ano yun? Pag sinabi pong nature ng services, ano ba klaseng services yan?
Engineering ba yan? Construction? Ano ba yon? Yung manning agencies ka ba? O security? Ano ba klaseng services yan? Kung goods naman, ano bang klaseng goods yan? Oh, equipment ba yan? O food? O damit? O anong klase ng goods? Or ano yung nature niya? No? So, kasi pag nag-compare ka, dapat i-compare mo the same character and nature. Kasi kung hindi sila comparable, then hindi ka pwede mag-compare. No? So, you compare what is comparable. And then, the next factor is FAR analysis. Ano yung FAR? Ito yung i-compare mo na yung functions, the assets, and the risk. Ano yung functions? Functions can be manufacturing, can be logistics, can be warehousing, can be reselling, can be tolling or manufacturing. Depende na po yan sa functions o nagagawa ng isang kumpanya o ng isang business. So, nandoon na yung functions. So, dapat i-compare natin. Why? Kasi, dapat pag na-compare tayo ng independent party with that of the related party transactions, dapat pareho sila ng functions. No? And then, the assets. So, bakit natin i-compare yung assets? Kasi there are businesses na asset intensive. No? Pag sinabi mong asset intensive, marami yung pera nila, ini-invest nila sa assets because hindi sila pwedeng makapag-negosyo, makapag-functions well without that assets. No? Ang dami nating mga kumpanya na ganyan, just like utilities. No? Yung mga electric company, no? Hindi sila makapagbigay sa atin ng kuryente kung hindi dadaan sa mga kable nila, sa mga poste nila, and then sa maintenance nila, marami pang ginagawa. So, asset intensive. No? Ganun din yung mga nasa real estate. No? So, kailangan nila ng mga assets so that gagana yung kanilang business. And unlike sa mga service-oriented companies na not so much. No? Hindi kailangan maraming investment sa assets. Ano pa po yung kasama dito na i-compare natin? The risk, no? The assumption of risk or the assignment of risk. No? Kanino ba dapat ang risk? Between related party transactions, malalaman natin yung risk. Sometimes inassign lang sa related party because number one na tingnan natin is the ability to assume the risk. Kaya ba niyang magbayad pagka nagkaroon na ng risk? Or the control over the risk. May control ba itong the one that owns the risk with the risk? Kasi kung hindi, ibig sabihin, inimpose lang sa kanya yun. Hindi siya talaga yung dapat mag-manage o liable dun sa risk if it happens. No? Kasi unang-una, kung wala naman siya capacity to assume the risk, bawa, pinasa sa kanya yung warranty, pinasa sa kanya ng parent company, wala naman siyang pera. Kasi magkano lang yung binibigay sa kanya ng parent company na tubo doon sa product. Reseller lang siya. So, bakit nasa kanya yung warranty in case na yung goods damaged, no? So, ang ibig sabihin lang doon, the subsidiary has no capacity to assume the risk or to pay the risk of warranty. So, anong ibig sabihin noon? The true owner of the risk is the parent company, which is the manufacturer. So, we have discussed the two factors already, the nature, characteristic of goods and services, and also the functions, assets, and risks. Now, we go to the third, which is the economic conditions. Ano pong ibig sabihin ng economic conditions? Dapat same sila. No? So, kung halimbawa sa Pilipinas yung company na or dapat nating aralan, dapat na sa Pilipinas din. Kung situated man yan, ang comparable mo sa ibang bansa, dapat comparable siya sa Pilipinas. Pwedeng dito din siya sa Asia or with the same economic conditions of the Philippines. Ano pa yung ibang mga economic conditions na i-compare natin or pwede nating gamitin na variable when we talk about economic conditions? Ito po yung share of the product in the market, no? Kung new entrant lang ba siya sa market o yung mga demographic profile po ng kanyang mga customers. No? So all the economic factors that affect the business.
So we have discussed the three, no, nature, characteristic of goods and services. We have discussed also the functions, assets, and risks, the economic conditions. Now we go to fourth, the business strategies. No? So ano itong tinatawag natin na business strategies? Iba-ibang strategies ito na ginagawa ng company para mapaganda yung business niya. No? Sometimes, ina-adapt niya yung mga loss-making activities para lang may mailisip siya na maganda doon sa business. Ano yun? Halimbawa, since new entrant siya to the market, gusto niya makilala, nabibigay siya ng mga promo na libre ang product. No? So that means loss to the company kasi walang income. O kaya nilo-lower niya yung kanyang price. No? Para lang makapagpasok siya sa market at makilala siya. So those are business strategies. But remember, a word of caution, the business strategies should only be temporary. Why? Kasi pagka yung sinasabi mo, business strategies ito is continuing and you are losing, then it's no longer a business strategies. No? Parang fraud, it is already fraud. Yeah. Why? Kasi sa economic reasons of doing business is to have profit. Why is it na puro na lang losing yung company mo? But sa totoong buhay, when we apply transfer pricing, your company is not really losing. Why? Mispricing lang po ang nangyayari. Bakit? It might be na sobrang laki ng charge nyo na purchase price dito sa Pilipinas for the reselling of goods or services. And then we have now the fifth, nakaapat na tayo. The fifth is the contractual agreements. Very important po ang contractual agreement. Why? Because when we analyze, when we audit related companies, we have to treat them as separate entity. And we mean separate entity, iba yung parent, iba yung subsidiaries kung ilan man yan. Hindi mo pwedeng tingnan yan na iisa lang. Although sa totoong buhay, iisang mukha lang yan sila. Why? Kasi isa lang yung may-ari, umiikot lang dyan yung resources sa kanila. But for tax purposes, you have to consider each and every one of them as a separate entity. So kung meron man silang agreement, if they conclude an agreement between them, it should be supported with a contract, especially kung yung amount niyan is malaki na, no? We have to refer to the statute of fraud under the civil code kung kailan required na talaga that the contract should be written, no? So when we do transfer pricing audit, hahanapin po sa atin yung mga kontrata na yan. And then yung 5 comparability factors na yan, when we apply the transfer pricing methods na sinabi natin kanina, lahat yan, lagyan natin ng comparability analysis. Yung lahat ng factors na yan, i-apply natin yan. Pag nag-analyze na tayo, pag nag-compare na tayo ng related parties from the independent parties. Meron na? Wala pa ma'am, pero shoutout ko ma'am si Sir Jeff Mark Fernandez, si Ma'am Okay, RG, shout out. si Ma'am Jeff RG Mark. Bustamante ma'am. Oh, talaga. Review na to, Miss RG, siya, sa pinag-aralan natin nung nakaraan. Review na to, alam na to ni Miss RG yung pinagsasabi ko. Okay. Shout out. Kasi Ma'am Mary Grace Randrup ma'am. Oh, dyan din. Bumili siya ng book natin sa transfer pricing, no? Saka po si Ma'am Rhea Soriano ma'am. Okay, so shout out po, Ms. Rhea Soriano. No? Hopefully, yung transfer pricing, kahit papaano magkaroon kayo ng idea, no, sa ating lecture ngayon. Although si Ms. RJ, marunong na yan. Kasi straight siya talaga na 5 days natapos namin. Okay, so doon na tayo sa parang review na to ni Ms. RJ. No? Pero ako, bigyan ko kayo ng overview before we go to intangibles. Kasi yung unang discussion ko ngayon is about intangibles. No? So, ang... Okay. Oh, sige. Ito po ang paalala natin sa ating mga YouTubers ngayon. Although our topic
for discussion is transfer pricing. Libre po tayo na magtanong, kahit anong klaseng tanong po dito sa ating tax training po na live streaming. Hindi lang po na transfer pricing lang po yung ating entertain, no? Kahit anong question po, pwede po kayo magtanong. Ma'am, from Ma'am Rhea Soriano, ma'am. Okay. Question po regarding VAT. Unang Yes question po. niya, ma'am, paano po yung mga senior citizens at PWDs na walang TIN? Okay lang po ba na name at ID number lang ang details na ilagay nila? Walang tin. No? So, mahirapan tayo. Pero, yun na lang pong senior citizens ID. No? Kasi magpapakita yan sila ng senior citizens ID. Pero, yung kanilang tin, yung iba kasi dyan wala ng tin. Ang tanong, talagang requirement ba doon sa report ninyo na kailangan ng tin? Kasi kung kailangan talaga, then siguro i-require nyo sila na kumuha ng tin sa BIR. But sa experience ko dito, marami naman po na mga business establishment na yung kinukuha nila at natanggap nila yung senior citizens ID lang. Okay, next. Tapos ma'am, yung second question niya po, yung VAT registered business po, nagbebenta ng mga goods na less than 100 ang price. Okay. Paano po pag hindi sila humingi ng resibo? Okay lang po ba na walang magamit o may record na resibo for the day? Pagka kasi po ang requirement natin, pagka VAT registered ka, regardless of the amount, mag-issue ka ng resibo. Kahit sabihin mo pa na 100 or 25 pesos lang yan, mag-i-issue po ng resibo. Yun po talaga ang requirement pag VAT registered. No? Regardless of the amount, kahit maliit lang siya, mag-i-issue po tayo ng resibo. No? Kahit sabihin na lang nila na hindi naman nanghingi ang customer, it's not the obligation of the customer na manghingi ng resibo. It's the obligation of the business taxpayer to issue receipt sa bawat transaction. So manghingi man o hindi yung ating customer, dapat po nag-i-issue tayo ng resibo. Okay. So, yung mga follow-up questions po dyan, okay? At saka, shout out ko pala doon sa ating isang YouTuber na nag-request po talaga na magkaroon tayo ng bookkeeping for the service business. Katatapos lang po namin ng video. And hopefully, bukas po, upload na natin yan. So, mabuview na po ninyo. Oh, talagang ginawa po natin yan purposely para doon sa mga may business services. Nandun pati po yung chart of accounts at marami po tayong mga examples so that mabalik-balikan ninyo at masasabi nyo talaga na ito applicable sa inyo. No? So, iba-ibang scenario yung ginawa natin doon. Ma'am, may question po ulit. Galing po ma'am kay Sir Jo Marie de la Paz, ma'am. Okay, si Jo Marie talagang masipag tong batang to kasi nagre-review pa siya sa CPA board, no? Ang question niya, ma'am, ano ang treatment sa books of accounts ng penalty na na-incur sa BIR? Anong entries daw, ma'am? Yun ang question niya. Actually po sa penalty, kung about taxes and licenses yan, then yung chart of accounts na gagamitin mo dyan is the taxes and licenses. Pero kung ikaw ay isang corporation o kahit individual, ang treatment po kasi natin sa penalty is not deductible for income tax purposes. So siguro ang gagawin mo dyan, gagawa ka ng ibang account, pero definitely hindi mo siya pwedeng i-claim as taxes and licenses. For the corporation, direct na lang po yan na deduction doon sa written earnings nyo. Pero for tax purposes, for income tax purposes, hindi pwedeng i-claim ang penalty sa taxes and licenses. Only basic tax. Wala na? Wala pa po, ma'am. Sige. Sige, basic tax lang pwedeng i-claim, ang penalties hindi ho pwede. Oh? Kasi pag nag-breakdown ka ng taxes and licenses at makita po ng examiner na ang kinlay mo doon, penalty sa taxes and licenses, i-disallow po yan. O kaya, ang isa pa ng mga findings na nakita ko noon, yung taxes and licenses, halimbawa, real estate, kung nagbayad siya ng 5 years ng real estate tax niya, kinlaim niya dito lang sa isang taon.
i-disallow din po yan, no? Dapat yung tax lang for this year, yun lang ang i-claim natin, no? Hindi pwede na i-claim pa natin yung iba na hindi naman po match dito sa ating taxable year, no? Kaya yan ang magkakaroon ng sinasabi natin sa accounting for income tax na magkaroon tayo ng temporary difference, no? Kasi hindi naman yan magiging permanent difference kasi ang taxes po ay deductible talaga, deductible expense. Kaso lang, ibang taxable year siya, kaya magkakaroon tayo ng temporary difference, no? Okay? Wala na? Wala na. Okay, so shout out po ulit sa ating mga YouTubers, sa ating mga subscribers. Thank you po talaga, no? Na umabot na kami ng 3,170, no? Sa ngayon, no? Sa ano ninyo 'yan, dahil din po sa inyo 'yan. Kaya kami masipag kami din na tuloy-tuloy po kami sa aming mga video recording. Ganito pala, no? Naranasan na namin yung online. Iba pala ang online. May pagod din compared to face-to-face, no? Iba talaga. Nagre-record kami na aming mga video, gumagawa ng mga presentation, PowerPoint, para maidala din namin sa inyo yung mga karagdagan ng mga informasyon, especially sa taxation. Careful lang po talaga kami kasi alam naman natin ang taxation ay ina-amend yan palagi. So, inaaral muna natin ng mabuti bago natin dadalhin sa inyo mga information. And shout out din pala ulit dun sa mga register na para sa ating free online bookkeeping seminars on July 30 and 31, tuloy po tayo. That is a 2-day seminar. At saka dun sa mga umattend na noon, at saka yung mga a-attend din sa this coming Thursday and Friday, magkakaroon po kayo ng mga handouts, no? And i-correct lang pala natin yung mga nangyari nung sa nakaraan, na yung iba na nakita nila, nanghihingi na sila kaagad ng mga certificate of attendance. Yung sa atin pong 2-day seminar na to, pag hindi kasi kayo umattend at hindi namin ma-ascertain na talagang umattend kayo, hindi po kami nagbibigay ng certificate of attendance. Kaya pasensya na lang po dun sa mga nanghihingi ng certificate of attendance kasi ni-replay naman daw po nila yung video. Hindi na po namin kayo na monitor, kaya hindi namin mabigyan. Ang advice lang namin na dun sa mga gustong kumuha na hindi naman naka-attend, ang sabi na lang namin, meron pa naman kami mga online seminars na libre, and we make it every end of the month. So doon na lang po kayo umattend para nakasign talaga kayo sa ating attendance sheet so that mabigyan namin kayo ng certificate of attendance. So pasensya na po. No, kasi minomonitor natin. Kasi ayaw naman natin na kahit sino na lang kukuha sa atin ng certificate of attendance na hindi naman natin na monitor kung umattend ba talaga sila o hindi. No? So yun na lang po yung ano natin, parang consensus na pag hindi kayo naka-attend, attend na lang kayo doon sa next na online seminar para na monitor po tayo. Kasi pre-registered po kasi yung ginagawa namin, no? Pre-registration. So right now, ilan na yung ating registered? No? So marami na. Wala pa ma-update ko mamaya. Oo. So yun sila, mga pre-registered yan. During the training online, mag-shoutout kami, mag-attendance sheet po kami para malalaman natin talaga kung sino yung mga pre-registered. Nag-attendance sheet po kami bago kami mag-start. So that namomonitor po namin kung sino talaga yung registered at umattend sa ating online seminar. Umaga't hapon po nag-attendance sheet kami. No? Anong ginagawa ng attendance sheet? Meron kaming listing doon sa number, and then i-confirm lang nila na present, no, sila doon sa number. Kaya sila nabibigyan namin ng
certificate of attendance at yung soft copy po ng ating seminar, no? Para at least meron kayong kopya at kung hindi nyo man siya maintindihan o makaligtaan man lang sa ano natin during the day, during the actual na seminar, meron kayong notes, meron kayong soft copy na mabalik-balikan ninyo at ma-review ninyo yung pinag-aralan. Ma'am, nasa 200 daw po yung registered natin. Okay. So for the July 30, 31 po natin na free bookkeeping seminars, right now, ang nakaparegister na po is more than 200. No? So, itong more than 200 registered participant for the bookkeeping seminar, free bookkeeping seminar, on July 30, 31, sila po yung gagawan natin po ng attendance sheet at sila po yung magko-confirm na attendance nila on the July 30 and 31. Sila lang din po yung kaya nating bigyan ng certificate of attendance. So yung may gusto, magpa-register na po kayo ngayon. No? Meron naman tayong mga videos dyan and nagbibigay ng instructions kung ano inyong gagawin. So please do it. Magpa-pre-register na kayo so that makasabay na kayo doon sa July 30 and 31. No? Ma'am, may question po, ma'am. Galing po kay Ma'am Alona Villaflores, ma'am. Okay, shout out Miss Alona Villaflores. Sabi niya po, ma'am, good PM, Ma'am Elsa, regarding po sa tax amnesty. Okay. Pwede po ba ma-apply ng amnesty yung penalties sa withholding tax for late payment for year 2017 and below? May new revenue regulations na released lately. Lately? Yes, ma'am. Sabi niya, ma'am, Kasi yung 2017 na withholding, di po ba ang ating tax amnesty will apply on 2017 and prior kasi yung 2018 hindi na sila covered. So 2017 and prior years amnesty. Ang alam ko po sa withholding, 100% na basic tax ang bayaran nyo sa withholding. Pero ang penalty, kung doon po siya kung apply natin ang amnesty. Hindi po kasama ang penalty, wala pong penalty. But you have to pay the basic tax. Unlike doon sa mga assessment ng findings per investigation, percentage nung basic lang babayaran nyo. May 40%, 50%. Pero yung withholding, 100% po ng basic tax babayaran. Why? Ano po yung rationale or the reason behind pinapabayaran sa atin yung 100% na amount ng withholding tax? Kasi hindi po natin pera yung withhold natin. Pera yan ng supplier, pera yan ng employee na dapat i-remit natin sa BRP, hindi natin na-remit. That's why nag-incur siya ng penalties. Kaya, during the tax amnesty, if we avail of the tax amnesty, ang pababayaran lang sa atin is only the basic tax. Wala pong penalty. No? So, yung mga may doubt pa, pwede naman po kayo mag-second question na clarification. Shoutout din po pala kay Sir Jonathan Nolasco at saka Ms. Blossom Joy Nolasco. No? Shoutout din sa inyo. Kasi ito yung mga online sellers po natin na tumugon po doon sa panawagan na mag-register na yung online sellers. No? May katuktong, ma'am, yung concern niya, ma'am. Okay. Kay Ma'am Alona. Paid po ang basic tax but paid after due date. Okay. Okay po yan. Dalhin po ninyo sa BIR, mag-apply kayo ng application to avail of the amnesty, yung ITAR natin, yung application natin for amnesty. And then, ilagay po ninyo yung assessment na yan, yung inassess sa inyo na penalty or whatever, at yun ang ilalagay ninyo na i-avail ninyo ng amnesty para tanggalin na po nila yung penalty na yan, yung assessment na yan, at wala na kayong babayaran. Bakit walang babayaran? May tayo kasi na tinatawag na minimum po sa amnesty, which is 5,000. So, wala po kayong babayaran nung sinasabi mo na yan na penalty. Why? Kasi bayad na. So, dadalhin nyo lang yung resibo.
So para matanggal sa inyo yung pinaka-assessment na deficiency na mga penalties, i-avail po ninyo yan ng tax amnesty. Pero wala kayong babayaran dyan. Bakit? Bayad na ang basic. No? So yung penalty na lang ang i-avail nyo ng amnesty. So wala po kayong babayaran kasi withholding yan. Ma'am, shoutout po natin ma'am si Ma'am Aya Pulido. Sabi niya, sa wakas naka-attend ulit. Salamat madam for sharing your knowledge. Shout out Miss Aya, no? Thank you also na nandiyan kayo. No? Kasi syempre, yung sa amin we're just sharing our knowledge. And thank you din sa inyo na you are willing to share. Ibig sabihin, gusto nyo rin na matuto. So, thank you then for giving us the opportunity na may share din po namin yung knowledge namin sa inyo. Okay? So, balik po tayo sa ating transfer pricing. Actually, transfer pricing is the most important topic in the international tax arena today. No? Kasi itong transfer pricing, this is economic taxation, at ito lang yung nakapag-cure o nakakapag-carve ng tax evasion in the world. No? So, saan na tayo? Doon na tayo sa comparability factors. Tapos ko nang i-discuss sa inyo yan. So, punta na tayo ngayon sa documentation. Why? Very important po yung documentation because requirement po yan under the 2017 Transfer Pricing Guidelines of the OECD na ito po ang sinusunod ng buong mundo, no? International natin. Itong OECD Transfer Pricing Guidelines 2017 requires documentation in transfer pricing, yung tatlong documentation na yan. Una is the master file. Pangalawa is the local file. And then, yung pangatlo is the country-by-country reporting. Ano itong mga documentation na yun? Documentation of the group or related party transactions. No, halimbawa, sa group of companies, meron siyang presence all over the world with 1,000 branches or subsidiaries. Lahat yan, i-maintain mo yan ng documentation. No? Requirement po yan. Ano yon? Yung sinatawag natin na master file. No? And then the local file, kung saan man yung mga subsidiaries or the companies. And then the country-by-country reporting. Kasi kung kumpleto ka ng documentation, madali na lang kasi parang nakasummarize na lahat ng information na kailangan para gumawa tayo ng transfer pricing analysis. No? So, pagka meron tayo pong related party transactions sa mga regulations and even sa revenue regulations 2-2013 natin na meron tayo dito sa Pilipinas, nire-require din naman po sa atin yung transfer pricing analysis report. And what is that? Ito yung totoo ng company na yung ginamit niya talaga is proper doon sa transfer pricing niya. So, ibig sabihin, hindi mispricing yung ginawa niya. No, tama yung kanyang pricing. So, anong mga example nito? Halimbawa na lang, PESA registered ang company. So, pagdating po sa PESA registered, enjoy yung preferential rate, di po ba ang binabayaran dyan is 5% in lieu of all taxes? And that 5% is based on gross profit, no? So, pag sinabi mong gross profit, sales less cost of sales equals gross profit, multiply by the 5% preferential rate, yun lang po yung binabayaran ng PESA registered enterprises. Saan naman papasok yung transfer pricing issues dyan? Doon sa pricing mo ng goods or ng services mo na pinapasa mo or kinukuha mo doon sa parent company mo. Why? Kasi doon sa base sa mga audit na nagawa ko na, ang example dyan, manufacturing company, pero hindi niya sinasama yung raw materials supplied by the parent company. Ang sabi, that the raw materials is owned by the company, kaya hindi daw nila sinasama doon sa determination nila ng cost, no? Ng gross income. So, sabi din ng transfer pricing, kung dito na papasok ngayon, yung sabi natin na substance over form. Why substance over form? Because ang manufacturing, ano bang ginagawa ng manufacturing? No? Minamanufacture niya yung produkto, meron siyang raw materials, meron siyang direct labor, direct factory overhead.
So, kung manufacturing ka, wala kang raw materials, anong tawag sa'yo? Toll manufacturing. You are only doing services. Kanino mo ginagawa yung service na yan? Kasi yung only supplier mo is your parent. Only seller mo or buyer mo ng product mo is also the parent. So, anong mangyayari dyan? You are just providing service to your parent company. You are not doing business. No? Yun ang sabi po ng transfer pricing. Why? Substance over form tayo. At pag ang ginagawa mo, according to economics, hindi na business, kasi servisyo lang ginagawa mo, you're not doing business. That is a sham transactions. So you don't have to classify yourself as a manufacturer. No? Service provider ka lang. Yan po, ang isang example ko lang yan dito sa sinasabi natin na transfer pricing issues. Actually, napakarami po, unlimited po yung issues na nangyayari sa transfer pricing. Especially if we try to read cases decided by international courts, ang dami po transfer pricing issues. Even in the pricing of goods, even in the crafting of their agreements on the pricing ng goods nila. And kahit na yung delivery ng goods, no, yung swapping ng mga inventories nila, nagkakaroon po yan ng maraming transfer pricing issues. May question po, ma'am. Galing ma'am kay Ma'am Marie Grace Rand. Okay. Active talaga si Ma'am Marie Grace. Ang sabi niya po, ma'am, ano po ibig sabihin ng costly substantiation requirements should be avoided? Bakit po sinasabi is documentation that will cause too much difficulties to maintain should be dispensed with? Tama po yan. As far as it can be avoided. But if it is crucial or material to the issue, then the taxpayer will be required to produce that documentation. Kasi as far as possible, kasi ang regulations na yan, ang sabi niya na iiwasan yung costly na pag-document. Pero, ang sabi din ng mga ng OECD na, please tell your client, please tell your taxpayer to invest in documentation. Why? Kasi, during the transfer pricing audit, anong ipapakita mo to prove na tama yung pricing mo? So, siguro, iwasan mo yung costly or over-expensive, but if you are maintaining, no, if you are maintaining record, yung basic na lang na bookkeeping sa ating business, I think, hindi naman talaga siya costly. Why? Because in the ordinary course of business, you maintain documentation, kasama na siya doon. And para sa akin, yung mga kinakailangan na documentation ng transfer pricing, nandun na sa daily activities po ng business. No? So, hindi na kailangan na i-require mo pa ng costly documentation because every activity of the company in the course of its daily routine or daily business, nandoon na yung documentation. Kasi imposible na ang isang nagninegosyo walang dokumento sa kanyang negosyo na siya mismo hindi na niya ma-detect, hindi na niya ma-evaluate, hindi na niya ma-monitor yung kanyang negosyo. So, meron yan. No? Meron yan. Actually, sa experience ko, no, kompleto ng dokumento ang taxpayer. Kaya yung document mismo na pang-substantiate niya sa daily activities niya in doing business, that is sufficient para dito sa transfer pricing. No? Hindi na niya kailangan na kung ano pang gagawin na mga costly na pamamaraan para i-preserve or mag-produce pa ng mga dokumento. Tama na yung everyday, no, na records natin. Wala na? Wala pa. Okay. Sige, so wala pa tayong mga nakikinig siguro sila mga talaga sa explanation niya. Okay, so ano lang wait a minute. Ano lang ng lalamunan, no? Kasi nakadalawang video recording kami bago ngayon. So medyo ganito pala ang puro video recording. Din ng boses. Pero sa face to face same din naman eh.
Halimbawa, mag-lecture ka ng um, 1 day, 8 hours, pero parang hindi mo maramdaman yung isang araw natatapos na. Okay? So, yun po, yung pinaka natin dyan is the documentation. And then, itong sinasabi natin na advanced pricing arrangement and the mutual agreement procedure na available naman po yun to protect the right of the taxpayer. Ano po itong advanced pricing arrangement? Ito yung transfer pricing analysis na gagawin ng isang company in advance, the most 3 years to 5 years. Gagawa siya ng mga critical assumptions, transfer pricing analysis, and then pa-approve niya sa BIR. Once approved, hindi na siya ma-audit ng transfer pricing audit. No? Ano naman po itong tinatawag natin na mutual agreement procedure? Ito yung dispute resolution between two countries in case na merong mga transfer pricing issue. No? So, sila yung magdi-decide at i-resolve within them. So far, ang BIR wala pa po silang regulations on the advanced pricing arrangement at saka mutual agreement procedure. Wala pa po. Okay? Ma'am, may question ma'am, pasingit. Galing ma'am ulit kay Ma'am Rhea. Mamang tanong niya po, yung transfer pricing po, nire-require lang po pag may LOA? Yes. Yes po. Pag may letter of authority, kasama po yung transfer pricing sa investigation or sa audit. Pero kung wala pong letter authority, naturally hindi po pwede talaga na mag-audit ang isang examiner o yung BIR. Dapat may letter authority. Okay? Sige. Ito na yung madugo na topic, intangibles. Actually, kung mapapansin natin, sa lahat ng issue ngayon ng transfer pricing involves intangibles. Ito yung mga cases na nasa korte na, no? Kasi ang dispute nila, ano ba yung included sa intangibles? Ano ba yung value ng intangibles, no? This is yung pinaka controversial natin na yun na Amazon case, no? Na transfer niya yung kanyang intangibles sa Amazon sa Ireland, and then magkano siya binalyo? Maliit lang, hindi pumayag yung tax authority, nilakihan. So ngayon, nasa korte pa. Kung yung una nanalo na yung Amazon, no? Sa proper valuation ng intangible. Pero yung question about the valuation ng intangibles, tuloy pa rin po to kung ano yung proper valuation. Although yung US, meron na silang mga bagong regulations kung ano ba talagang intangibles. Ang sinabi nila, all-encompassing lahat ng mga bagay na alam natin na makapag-affect o makapagdagdag ng value ng business, kinoconsider nila intangibles. At pag binenta mo, dapat lagyan mo siya ng value. No? So, ano ba ang intangibles? No? Okay. So, ang sinasabi po sa transfer pricing guidelines natin, that the intangibles are developed and exploited to enhance the value of the product, service, or process. No? Kasi itong intangibles, kung papansinin din natin dito sa International Accounting Standards 38 natin, ito yung mga goods or services natin na walang physical attributes, no? So ito yung di natin sila makikita, walang physical attributes, but nagdadagdag sila ng value sa ating business, no? They add value, or they are value drivers to the business, no? So anong example? On the knowledge-based economy, intangibles used for assets to incur future economic benefits. So, yun po. Kaya meron akong isang issue sa research and development. Ito yung mga cost sharing na binibigay nila o ini-impose nila sa kanilang mga subsidiaries as cost or share nila sa research and development, no? Ang recommendation ko na dapat yung research and development sa subsidiary, especially kung yung kanyang
activity dito, hindi naman siya benefited doon sa intangibles na yan. Halimbawa, chinarge siya ng malaking amount ng research and development at ang sabi ng parent company, share mo yan dito sa research and development sa product. So, titingnan mo ngayon na itong research and development na chinarge dito sa subsidiary, wala naman siya benefits na na-receive. Why? Sino ang benefited? They have a research and development in order to develop a product intangible. Ano yun? Siguro, para pagandahin yung produkto. So, since reseller ka lang naman, binibili mo lang sa parent yung goods. Tapos, pagdating dito sa Pilipinas, ibebenta mo, you are not benefited of the research and development. Why? Kasi yung cost ng product, binabayaran mo na yun eh. No, reseller ka lang naman. So, bakit ka i-charge ng research and development? So, i-charge ka ng research and development, kung yan na-develop nila doon na intangibles, kahati ka doon, no? Co-owner ka doon sa mapoproduce na intangible. Pero kung hindi, hindi ka benefited, then disallow, no? Ang recommendation ko talaga is disallow the research and development because walang benefits na na-receive yung subsidiary. Only the parent. No? Yun nga ang mga issue dun sa arm's length principle natin. Is it arm's length na ang nakikinabang lang parent company for the research and development and then i-charge niya ng research and development yung mga subsidiaries? Then it's not arm's length. Bakit mo masabing hindi arm's length? Kasi if the parties involved are not related, hindi papayag yung other party. No? So yun po yung sinasabi natin na hypothesize in transfer pricing. No? You just ask, kung hindi ba to related parties, papayag ba to na ganito ang kondisyon? Of course not. Pag hindi siya pumayag, then hindi arm's length yung transactions. No? Sa dami ko na nakita na review ng mga cases in transfer pricing, talagang sa disclosure pa lang, kikita mo na na hindi arm's length yung mga transactions. Why? Kasi involving loans subject to interest of how many % between parent and subsidiaries. And then nakalagay doon unsecured, no collateral. Then nakalagay pa na not arm's length. Sabi ko, anong dahilan mo na pwede mo siyang i-disallow pag hindi arm's length? Then it is a sham transaction. It is not reflective of the true transaction. No? Walang substance yung transaction na yan. So you can disallow it. Okay. Ma'am, may question, ma'am. Galing, ma'am, kay Ma'am Aya Polido, ma'am. Ang tanong niya po, yung Form 1709, required na po ba for with fiscal year ending in 2020 or sa fiscal year 2021 pa po siya required i-attach sa annual ITR? Ngayon na po. Ngayon na po, sa 2020, ang filing niyan 2021. So, pag fiscal year ending ka ng 2020, halimbawa, kasi July na yung 1709 na July na. So, umpisa noong July. Pag ending ka na, halimbawa, ng August or September, depende, wala namang clarification po kasi ang BIR, pero sabi nila na required na po siya. So, pag fiscal year ending ka ng August, so isang buwan ka lang na subject. No? Pero pagka halimbawa July, so yung 6 months. No? Pero ang sabi kasi, required ka na talaga to attach that 1709. No? Tapos ma'am, next question niya po. Yung transfer pricing documentations on related party transactions required i-attach sa Form 1709? Ay, hindi po. Wala pong attachment na ibang document ang 1709 lang. Pero yung mga sinasabi mong documentation sa transfer pricing, during audit na po yan, hahanapin sa inyo. During audit nyo, ipoprovide. Pero during filing, hindi pa po. Okay. So, dito sa intangibles, ano po yung mga batas naman po natin sa intangibles, no? At saka ano yung mga example natin sa intangibles, no? And what are the intangibles, no? So, definition of intangibles: intangible assets as an identifiable non-monetary asset without physical attributes, no?
It cannot be seen, it cannot be touched, or physically measured, and that are created through time and or effort. Actually, di ba may mga kasabihan tayo na invest on intangibles. Why? Because intangibles are the things that last. Bakit? Kita nyo, hindi nyo siya makita, hindi nyo siya ma-measure, cannot be seen, cannot be touched, created through time and or effort. So, ibig sabihin, talagang pinroseso talaga siya ng panahon. Kaya, di ba, yun yung mga matitibay na bagay. Oh, sabi nga, dito ka tayo dapat mag-invest. Hindi doon sa mga passing lang, doon sa mga walang kwenta lang na bagay na madaling mawala. No? An intangible asset can be classified as either indefinite or definite on the specific of that assets. No? Anong mga example? Rights to use industrial assets, patents, trademarks, trade names, designs, or models. Ano pa? Copyrights, unrelated rights, trademark, service marks, geographic indications, industrial designs. Ito yung nakasaad po sa Republic Act 8293, which is the Intellectual Property Code of the Philippines. Ano po yung Intellectual Property Code? Ito po yung meron tayong IPO or Intellectual Property Office dito po sa Taguig na doon tayo magpaparegister in order that our patents, our trademarks will be protected, no? Kasi ano na yan eh. Dapat siya protected eh kasi 'di ba yung mga copyrights natin, yung ating mga trademarks na bebenta, no? Nabebenta yan natin. Kaya dapat registered siya. At saka, ginagawa na rin nila na registrable property. Why? Kasi nabavalue na rin ang intangibles. Kahit nasabihin mo pa na wala naman yung physical existence, pero nabavalue na rin siya. Okay. So, these kind of intangibles na sinasabi ko sa inyo are being protected by the Intellectual Property Office. Ito namang Intellectual Property Office natin, ito yung dito sa Pilipinas, pero ang pinaka-office naman in the world is the WIPO or the World Intellectual Property Office. That I have once been invited by the WIPO on their World Conference in Shanghai, China. No, doon ko lang na kita and I was able to contribute also in the plenary na I'm so happy dahil na-address nila yung ating suggestions at yung ating concerns, no? So, actually ngayon pa lang meron na naman ako another invitation with the WIPO, yung webinar nila on the dispute resolution, no? So, maganda kasi nakapag-interact ka sa kanila and nabibigyan ka rin ng timely na mga information about WIPO, especially now na yung president ng WIPO is from Singapore, no? So, ano pa yung mga copyrights and related rights, no? Marami yan dito sa Pilipinas. And actually, meron tayong tinatawag dito na PhilSCAP, the Filipino Society of Composers, Artists, and Publishers. Sila yung mga naniningil o nag-i-enforce ng bayad ng mga copyrights dito sa Pilipinas. Sila yung nangongolekta. And in return, riniremit din nila yan sa isang international organization kung yung mga kinokolekta nila pertains to the international artist. Yun namang Filipino artist na nagkakaroon ng income sa ibang bansa in terms of royalty kasi ginagamit po yung kanilang mga composition, mga songs, kinokolekta din naman po doon ng international organization and dinire-remit din dito sa Pilipinas through the PhilSCAP. No? So ganun po sila nagpa-functions at nagpo-protekta ng mga copyrights. Okay. So, ano pa yung mga example po ng copyrights and related rights? We have original works, literary and artistic works. We have books, pamphlets, articles, and other writings, periodicals and newspapers, lectures, sermons, addresses, dissertations, prepared for oral delivery, whether or not reduced on writing or other material form. So, may copyrights din po yan. Letters, no? Kahit yung letter natin, copyrighted yan. Dramatic or dramatic musical compositions, choreographic works or entertainment in dumb shows, no? Walang ang word yan kasi dumb shows, pero copyrighted. Musical compositions with or without words. No?
Works of drawings, painting, architecture, sculpture, engraving, lithography, or other works of art. Modules or design for work for arts. No? Original ornamental designs and other works of applied art. Original ornamental design or model for articles of manufacture, whether or not registrable as an industrial design and other works applied for. So, napakarami po nito. So, if you wish to learn more about intangibles dito sa Pilipinas, basahin niyo po itong Republic Act 8293, the Intellectual Property Code of the Philippines. Pati yung protection, registration, nandyan po malalaman natin sa Intellectual Property Code na yan, no? Okay. So, saan po tayo pupunta ngayon? Doon sa transfer pricing issues involving intangibles. Okay. May question? Okay, so shout out tayo ulit sa ating mga YouTubers. Si Miss Anging, lagi din niyang nanonood sa atin. Okay, shout out po sa mga kaibigan natin, no? Ano? Yung book pala natin, available na rin po sa Shopee. Okay, yung ating transfer pricing book, no? May mga nag-order na rin through Shopee. Yung explanation ko kasi dito sa intangibles, marami akong explanations na nandyan din mababasa ninyo sa Republic Act 8293, the Intellectual Property Code, no? Doon na lang tayo sa issue ng intangibles. At paano natin i-value yung intangibles, no? Kasi ito yung pinag-aawayan talaga. So, okay, so ito po yung discuss natin sa inyo ngayon, yung valuation of intangibles. Kaya, bakit ba ako napunta sa China to attend on the World Conference? Kasi gusto ko pong sumulat ng libro about intangibles and I want to have a feedback or magne-network ako doon sa mga ibang bansa para mabigyan ako ng knowledge on the intangibles, no? So, paano po binavalue yung intangibles? Under International Accounting Standards number 38, paragraph 21, nagsabi dito that the intangible asset shall be recognized if and only if, letter A, it is probable that the expected future economic benefits that are attributable to the asset will flow to the entity. So, yung sigurado ka na talaga na may economic benefits na maidudulot sa iyo yung intangibles na yan. Balikan natin yung example ng intangibles. Ano ba yung mga intangibles? Trademarks, logo, no, copyrights, those are intangibles. So, anong sabi ng IAS 38? Ibavalue mo lang siya kung probable. O pwede talaga siya na expected future economic benefits siya. So, ano yung mga example natin dyan sa mga intangibles na meron na talagang expected future benefits, no? Itong mga trademark, ito yung mga logo na binibenta na, no? Kung mapapansin natin, di ba, namatay na nga si Kenny Rogers. At sabi doon, isa sa mga ginawa ni Kenny Rogers, he ventured into a restaurant business. Ano yung pangalan? Di ba yung Kenny Rogers na restaurant? Okay. So, ano ginawa ni Kenny Rogers nung nagsawa na siya sa restaurant? Binenta yung kanyang restaurant, pero kasama yung kanyang pangalan. Kaya tingnan mo, kahit patay na siya ngayon, buhay pa rin yung Kenny Rogers na restaurant. So, anong ibig sabihin doon? Masasabi mo ba na walang economic benefits na natanggap si Kenny Rogers? Of course, meron. Ano yung economic benefits niya? Yung pagdala, intangibles, doon sa pagdala ng pangalan niya doon sa restaurant, no? So, yun yung nakakaakit sa mga customer, no? Kasi pag sinabi mong Kenny Rogers, especially kung fans ka ni Kenny Rogers, so talagang pupunta ka doon just to have a feel na nandyan si Kenny Rogers at kanya yan, no? And then letter B, the cost of the asset can be measured reliably. Kasi kung alam mo naman na intangibles yan, pero hindi mo ma-measure kasi wala kang basis, then hindi mo siya ma-recognize. Okay. Ano oras na?
9:34, ma'am. So 20, ano na lang, 26 minutes. Pero late naman tayo nag-umpisa eh. So tapusin ko na lang tong intangibles na to, no? Okay, so doon sa mga gusto pang makinig sa atin, tapusin natin yung intangibles, no? So, an entity shall assess the probability of expected future economic using reasonable and supportable assumptions, no? So, hindi natin masasabi na yung mga assumptions hindi pwede yan kasi sa korte, di ba, hindi pwede na assumptions or sa tax naman, hindi ka pwedeng mag-assess ng tax based on assumptions. Pero sa transfer pricing, may mga assumptions tayo na sinasabi, no? And supportable assumptions of the set of economic conditions that will exist over the useful life of the asset, no? So sa economics, di ba, yung mga economic equations natin, formula, talagang hindi natin maiwasan yan na nakukompute. That's why sa transfer pricing, we need statisticians, no? To interpret yung data at saka information na meron tayo, especially economic information. Okay. Paano natin i-measure ang intangibles? Okay? So, isa na is the cost of a separately acquired intangible assets comprises of the following, no? Its purchase price, including import duties, non-refundable purchase taxes after deducting trade discounts and rebates. Ano tong mga intangible assets na to na nabibili natin, no? Sabi dito, including import duties, non-refundable purchase taxes, no? Ano itong intangibles? Example, halimbawa itong mga soft drink manufacturers na kasama na binibenta nila doon sa raw materials, yung right to use their name or their copyrights. No? Kasi raw materials, ikaw yung nagsusupply, pero gagamitin din yung name mo. No? Kasi siyempre may intangibles yan, kilala yung pangalan. So, gagamitin para maging sellable yung products. Letter B, any directly attributable cost of preparing the asset for its intended use. Okay, so ano yung example daw ng attributable cost? Cost of employee benefits directly from bringing the assets to its working conditions. Ito yung mga employees na gumawa para mapatakbo yung machines, no? Letter B, professional fees arising directly from bringing the asset to its working condition. Ano itong mga professional fees? Ito yung mga consultants, ito yung mga experts, no, na gumawa para maayos yung assets. And then letter C, cost of testing whether the asset is functioning properly. Doon kasi sa iba, sa mga malalaking companies, meron talaga silang mga tao na gumagawa, nagme-maintain to make the asset functions properly, no? O kaya sila yung nag-i-evaluate bago i-accept yung product kung bibili sila, no? Okay. Ano yung pinaka-important issue sa intangibles? The royalties. Ano ba itong royalties? Royalties means payment of any kind received as a consideration for the use of or the right to use any copyright or literary, artistic, or scientific work. So, kung may involved na intangibles, ginamit mo, and then pinabayad ka, royalties po yung tawag dyan, no? Kaya nga, ang royalties are mobile income kasi kung nasaan yung may-ari, susunod siya doon, no? So, paano binavalue ang IP or yung intellectual property natin na tinatawag? Number 1, market-based approach. Ano yung market-based approach? Based on the existence of the same or similar intangible on well-established markets. Pag sinabi kasi natin na on well-established markets, define na nila or meron ng value sa kanila yung intangibles. Number 2, cost-based approach. Kanina, market-based approach. Ito namang isa, cost-based approach. Paano yun? Implies that the intangible's value is closely related to its cost of development. And how are you going to develop intangibles? Research and development, no? Kaya nga dun sa cost-sharing arrangement, ano po yung test doon?
sa pagbibigay ng share mo, nakikinabang ka rin ba or may share ka rin ba sa benefits nung dinevelop yung intangible? Kasi if not, then it's not arm's length, no? So, i-disallow natin yan. Hindi ka dapat mag-share doon sa cost ng research and development na hindi ka naman nakashare doon sa benepisyo kung magkaroon na yung produkto na ni-research, no? And number 3, income-based approach, no? This is the attempt to measure the intellectual property's value by estimating the income generated from the use, exploitation of the intangibles. Kung sinabi mo kasing income-based approach, nandun na yung current na magkano ba yung kikitain nito sa market, no? At paano rin kumita, anong gagawin mo? You exploit the intangibles. Kung gagamitin mo yung intangibles. Okay, so ano po itong tinatawag natin ang market-based approach? Attempt to determine the value of intangible assets by reference to comparable market transaction. So, sa market, meron bang ganyang klaseng intangible? So, how much? How much yung valuation dyan? O magkano yan binibenta o magkano yan mabibili sa market. So, yun ang sinatawag natin na market-based approach. Yun ang halaga niya. No? Okay. Cost-based approach, determine the future benefit of owning certain intellectual property by quantifying the amount of money that would be necessary to create the IP. Ano yun? Sabihin mo, ito yung value niya kasi ito yung gastos ko para makapag-create ako, para makapag-produce ako, makagawa ako ng isang intangibles. Ito yung gagastusin ko. So more or less, yun yung tinatawag natin na cost ng intangible. And that can also be considered as the value of that intangible. No? Okay. Cost-based approach, different approaches. Pwedeng historical cost method, that is the cost in producing the or creating the intellectual property. The replacement cost method, the actual cost to be expensed to recreate the IP. Diba, magkano ba yung cost na expense mo kung gagawa ka ng bago na IP or na intellectual property? Cost savings method, cost save through the use of the IP. Ano naman itong cost savings method? Halimbawa, itong IP na to, meron kang existing na pinagkakagastusan mo, pero noong nag-produce ka na o gumamit ka na ng intellectual property na yan, nabawasan yung cost mo. So, anong sabi doon? That's the value of your intangible. Yung cost na na-save mo because may ginamit ka na na intellectual property. No? So, income-based approach, forward-looking. No? Measure the intangibles value by reference to present value of future income cash flows or cost savings generated by the intangibles. Also, may mga formula tayo dyan. Okay, so different analysis, the discounted cash flow method, relief from royalty method, and excess earning or premium method. No? So, that is dinedetermine po yan sa discounted cash flow. May mga formula din po yan, no, na hindi na tayo magpo-formula dito, no. Siguro kung gusto nyo pa na to learn more about transfer pricing, then pwede natin ma-discuss yan doon, no. Sa dami, pati yung mga adjustment, mga analysis further, pwede po natin i-discuss doon, no. Okay. Meron pa? Anong oras na ngayon? 9:43, ma'am. 9:43? Yes, okay, so reminder na lang natin uli doon sa mga attend doon po sa ating seminar on transfer pricing at sa ating seminar on free bookkeeping. Actually, meron po kami this August itong seminar on transfer pricing. This is still a 5-day certificate program, no? Pero gagawin na po namin na online. Why? Kasi nag-ads kami po sa Facebook, pinastop ng Facebook kasi nag-ads kami na face-to-face na seminar. So lahat ng seminars namin ngayon online na, kaya
ano na kami sa Zoom para pwede na kaming mag-seminar online. Kasi bawal po talaga, no? Hindi tayo payagan. Buti na lang si Ms. RG, natapos na yung kanyang 5-day certificate program. Tutorial po yung ginawa namin, siya lang mag-isa, no? So, na-maintain natin yung social distancing na sinasabi kasi requirement po. Okay? So, marami pa tong mga discussions natin sa transfer pricing. Hindi natin matatapos itong tinatawag natin na intangibles. Continue na lang po natin ulit sa Thursday. And then yung ating iba pang topics na business restructuring at saka itong intra-group services, no? Sa Thursday na natin din ulit na i-discuss sa inyo. Okay? So, sa tax updates po natin at saka sa ating gagawin na online bookkeeping seminar, so yung mga ibang topics na itatakil namin doon, yung bagong schedule of penalties na mga sa registration, no? Yung mga bago at saka yung mga bagong penalties on the bookkeeping violations. No? So, mas tumaas na, kaya iwasan na po natin na ma-penalty tayo. Ano po yung reminder natin? Halimbawa, may mga books of accounts kayo ngayon, huwag po nating ubusin yung ating books of accounts bago tayo magpa-register ulit ng libro, no? Kasi may penalty na po yan pag ubos na. Dapat hindi natin ubos. Halimbawa, no, yung na-encounter ko, sabi niya, ma'am, pa-register ako ng libro na bago. O sige, sabi ko, pahiram nung dati mo, kailangan may laman yan. Nung binigay niya, ubos na. Pero nung tiningnan ko kung kailan yung last entry niya, June pa. July na ngayon. So, ang ibig sabihin lang, kung sa Facebook yan, isang buwan na hindi ka nagre-record sa sales book mo. O magkano yung penalty? So, pag punta mo ng BIA, talagang pipenaltihan ka na. Why? Kasi, dapat hindi pa ubos po yung libro, tandaan po natin yan, hindi pa ubos yung libro natin, pa-register na tayo or patatak na tayo ng bagong libro para hindi po tayo ma-penalty. Kasi, ang ibig sabihin niyan, ubos na yung libro mo, hindi ka na nagre-record. No? So, pipenaltihan ka na talaga. Okay? So, may question po, ma'am. Sige. From Ma'am Mary Grace Randrup, ma'am. Sige po. Tanong niya po, paano naman po valuation for business strategies? Paano yung? Valuation for business strategies, ma'am. Ang business strategies po, yung kung sabi mo na paano siya i-value, depende kung ano din pong klase ng business strategies ang ginawa mo, no? Kasi sometimes it is the cost na continuing yung loss ng taxpayer, and the reason is business strategies. So, depende yan sa business strategy na in-incur mo at ginawa mo. Pero ang business strategies po kasi is a comparability factor. Ibig sabihin, itong business strategies na to, ito yung gamitin mong factor when you compare your comparables at saka yung company mo kung gumagawa ka ng transfer pricing analysis. No? So, kung as to the valuation, halimbawa, example ng business strategies, namigay ka ng promo during the year, anong klaseng mga item yan, yung product mo mismo, nag-create ka ng maliliit na pack para ipamigay mo sa mga customer para makilala yung product mo. So, how much yung na-spend mo doon sa promotion na yon on the production ng item na pinimigay mong libre. So, dapat manggagaling din po yan sa taxpayer yung amount na yan on how to value the business strategies. No? Halimbawa naman yung ginawa mo na business strategies, kasi pwede kasi na mag-divert ka naman mag-diversify ka ng product. So, how much yung income mo na cost when you diversify the product? Instead halimbawa na isa lang yung product mo, ginawa mong 5, pero the same nature, the same kind of product, ginawa mo lang na 5 para may choice yung customer mo kaysa mamili sila ng ibang product coming from other companies.
So yung pagpipilian, yung alternative of your product is also your product. Oh, that can also be a strategy. So in that case, paano mo i-value yung business strategies mo? Depende na yun sa sa'yo kung magkano mo din pinroduce yung apat pa na product na bago, no? So dapat may record po tayo diyan so that we know how to value the business strategies that we undertake. Tapos ma'am, tanong niya pa rin po, how much fee po to join membership in PSTRI? 1,000 po. Ito po yung membership fee natin will cover actually dito na makakapunta kayo dito. We have international tax library. Available po yan sa atin. Pero halimbawa, hindi kayo available, ang gagawin po natin dyan ng mga services, siguro mag-i-email tayo sa inyo ng mga updates, no? At saka sa mga paid seminars natin, nagbibigay po tayo ng discount. O, anong oras na? 9:50 ma'am. Oo, sige. We still have 10 minutes, no? Para doon sa mga gusto pang mag-ask ng question, then we still have time to answer your queries. And updates po ulit natin, no? Sa mga reminders po natin, no? Especially sa mga tax agents natin. At saka, yung atin po palang seminar on comprehensive seminar on tax agents, August 8, 6, 7, and 8. Tuloy din po yon. Actually, may mga nag-register na. Accredited po yan. Meron kayong competence area A na 24 units po yung ma-earn natin dyan. No, ano yung topics na naman natin sa comprehensive seminar in taxation for tax agents? Comprehensive po siya in 2 days. Nandoon na yung income tax, value-added tax, lahat ng national taxes i-discuss natin doon, including the local taxation, the customs duties, and then yung mga real property taxes. No? Tsaka yung remedies ng government to collect taxes, also remedies of the taxpayer kung na-assess na siya. So, design po yan para sa mga tax agent at pwede niyo rin pong gamitin yung certificate ninyo when you apply for accreditation po sa BIR. Actually, marami na pong nakapag-avail dyan at yung iba, kakukuha lang ng kanilang accreditation, certificate of accreditation coming from the BIR po. No? Okay, so aside from that, meron din po tayong seminar on the transfer pricing issues for PESA registered enterprises. No? Yun yung sa August 11. O 1 day lang po yan. Pero para yan sa mga PESA registered enterprises. Okay. Yun pong 5-day certificate program natin in transfer pricing, ginawa na po natin yan na online. And then, meron po yung examination on December 17, the comprehensive examination. And meron po yung assignment na transfer pricing analysis. Kayo mamili ng industry na gusto nyo. And then, nagbigay din po tayo ng mga case study. No? Para mas maintindihan ninyo ang application po ng transfer pricing. And also, yung mga actual cases na may mga tax jurisprudence involving transfer pricing, kung paano sila dinesisyonan ng courts. No? So in that case, talagang na-immerse kayo sa transfer pricing, not only in the theory, but also on the application, at paano ninyo i-apply yung transfer pricing sa mga cases. No? Okay? So, ano pa? Yung mga tanong natin sa VAT, meron po tayong VAT na video na lalabas na naman po ulit, yung para sa zero-rated sales, and then para sa exempt sales, meron din po tayong general principles of value-added tax. Kasi gusto ko na i-cover lahat ng topics on value-added tax bago po pumunta sa ibang topics na naman. Napakarami pong topics, hindi pa natin na touch lahat, no? Napakaraming topics po sa taxation. Okay. So,
Wala na. Wala pa ma'am. Walang Okay, question so ma'am. shoutout na lang po tayo ulit sa ating mga YouTubers, no? Please, si Miss Anging, na ano ko yan siya na YouTube friend ko siya, taga Toledo, no? Tsaka yung iba pa na hindi rin naman nagsasawa at palagi pag nagbigay po sila ng mga comments sa ating YouTube channel, pasensya na kayo na hindi kaagad-agad. Minsan nakakaligtaan o minsan natabunan ng ibang mga questions, ng ibang mga comments, at minsan makikita ko na lang, binabalik-balikan ko, hindi pa pala nasagot ito. So in that case, pasensya na po kayo. And thank you din doon sa nag-remind, doon sa mga unang nag-request at nandun nag-remind sila. At yung iba ay nagagawa na rin po natin. No? Pero yung mga books on, recording of books ng mga service business, bukas po natin pwede ma-upload yung request po ninyo. So, kahit pa paano nakakatulong tayo. Especially, napakahirap pala para sa mga first-time businesses yung pag-record po sa libro. So, doon po sa bagong ginawa natin na video, isa-isa na natin doon. Pati yung mga journal entries, hindi na kayo mahirapan. Kasi ang isang mahirap dyan are the journal entries kasi hindi nyo alam kung ano yung entry nyo. Kasi that is the original entry. No? Anong gagawin nyo next? Yung una pa lang, hindi nyo pa alam gawin. So, nandoon, nakahalagay na po. Ma'am, nagtatanong si Ma'am Rhea Soriano, ma'am. Yung video about ABS-CBN, meron na daw po ba? Ma-controversial tayo dyan. Pero, gumawa na ako ng research on the transfer pricing issues po ng ABS-CBN. Gumawa ako ng research. Parang, kasi under Senate inquiry pa sila ngayon eh. No? So, ang sabi ko, siguro ang gagawin ko dito, i-discuss ko yung mga issues na yan. Pero, for general, hindi yung specific sa kanila. Kasi, hindi possible, not unless na talagang tiningnan natin yung mga dokumento. Alam niyo, pag tiningnan natin ang dokumento, ang dami-dami pong transfer pricing issues natin na makita. No? Ang isa pa sa pinaka obvious sa mga issues sa transfer pricing, yung income ng regular corporations, sinishift nila doon sa foundations. No? Bakit? Foundation yan eh, hindi nagbabayad yan ng income tax. So, instead of magbabayad ng regular tax yan na 12% na VAT, meron pang 30% sa income, wala nang babayaran. Kaya laki na natitipid. Okay. Wala na. Maganda daw pong example, ma'am, yan sabi niya ni Ma'am Rhea. Ano? yung sa ABS nga daw po, ma'am. Yung pricing po nila ng halimbawa, rental, can be too excessive. Bakit napakamahal ng rental na charge nila sa related party? Why? So kung halimbawa, charge mo related party, kasi ang tawag doon, bakit related party sila? They're owned by the same company. Pero, nandoon sila sa isang building, sa isang compound. So pag tiningnan mo, sino ba yung owner ng building na yan? Itong isang company, since ibang company siya, iba din yung owner ng building, charge siya ngayon ng napakamahal na renta nung company na may-ari ng building. When in fact, halimbawa yung renta sa ganyang lugar is, halimbawa na lang, 1,000 per square meter. Eh bakit sa kanya 5,000 or 10,000? So ibig sabihin, hindi arm's length, no? Isa lang yan sa posible na mangyari. At isa pa, yung tinatawag natin na intra-group services, cost-sharing arrangement. Isang empleyado nila, 5 ang hinahawakan na company. Pero isang company lang nagsisweldo, which is hindi rin dapat. Cost-sharing arrangement din po yan. No? So, karamihan po dyan talaga mispricing. Either na ang presyo na tina-transfer nila o china-charge nila dun sa related party can be too high or can be too low. No? So, yun ang mangyayari dyan. Kasi kung meron tayong data, meron tayong information o documentation, dun sa mga ginagawa nila, mas ma-elaborate natin at mas makita natin kung ano talaga yung issues na totoo talaga na ginawa nila.
Kasi sa atin, meron lang tayong mga assumptions na ito yung mga issues ng transfer pricing. Ma'am, may question po. Galing po kay Sir Jeff Mark Fernandez. Okay. Ang tanong niya, ma'am, paano ko po ma-entry sa books ko yung machine or machines ko kung second hand ko nabili at wala naman receipt ako nakuha sa nagbenta? Yan talaga ang mga problema palagi, no? Um, kawawa ka naman kasi kung hindi mo yan may record na machine mo, hindi mo rin yan maklaim ng depreciation, no? So, i-claim mo yan, that is a capital assets, papirma ka ng receipt dun sa binilhan mo para may record mo and para makasama mo yan sa assets mo sa balance sheet and then makapag-claim ka ngayon ng depreciation. Kasi kung hindi, kawawa ka naman, especially machines yan, no? Matagal mong gagamitin yan. Tapos ma'am, sabi po ni Sir Joe Marie de la Paz, sana daw po ma-discuss soon yung fringe benefits. Okay. Actually, na-discuss na natin yan sa income, no? At saka doon sa 1702 RT, no? May video po tayo dyan on the how to fill up the 1702 RT na yung friends benefits na claim nila, diniscuss natin yan kung paano babayaran o i-compute yung final tax on friends benefits, no? Pero so, since ni-request mo yan, gagawa tayo ng video na friends benefits lang talaga. Mas gusto ko nga yun eh. Bakit? Napaka-easy lang. Kasi kung mapapansin nyo yung aking video, 2 hours, 1 hour and a half, 1 hour. Nakikita ko yung ibang nagdi-discuss sa taxation, 5 minutes, 9 minutes, 15 minutes. Sabi ko, mas advantage nga sa akin yun eh. Kasi kung chap-chap mo yung topics, mas marami. No? Mas advantage yan sa akin. Kaso lang ako, ayokong pinuputol. Parang ako mismo, bitin ako sa discussion ko. Parang kulang. So, ang ginagawa ko, talagang, since very technical po yung taxation, kinukumpleto ko yung topics para hindi na mabitin at saka hindi misleading po dun sa mga nakikinig. Ma'am, shoutout po natin si Ma'am Tara Javier, ma'am. Kara Javier, shoutout po. Thank you. No? Si Ma'am Tara. Okay. Napaka-interesting po ng topic na transfer pricing, no? And for those na gusto pang improve yung knowledge po nila sa transfer pricing, meron tayong certificate program monthly on transfer pricing. That is a 5-day certificate program. At meron po kayong comprehensive exam, December 17. And then yung submission po ng transfer pricing analysis report ninyo, December 19. And then, kung submit nyo lahat, pumasa kayo dun sa comprehensive income examination, then magkaroon kayo ng certificate as transfer pricing analyst on December 17, 21, December 23. No? Okay. So anong advantage po pag transfer pricing analyst kayo? Then you can do service, you can offer your services as transfer pricing analyst. Ano yung po pwede? Karamihan po na demand dito sa Pilipinas is the transfer pricing documentation. Why? Kasi yun po yung nire-require ng mga head office, the parent companies abroad. Kasi mahigpit na yung transfer pricing laws nila doon. Nire-require nila yung kanilang mga subsidiaries dito sa Pilipinas to document, especially yung tinatawag natin na local files. So pag transfer pricing analyst kayo, mabilis na lang po sa inyo yung local na documentation ng transfer pricing. That can be a source of your competitive advantage. Kasi, di ba, the world is full of competition. So part of your competitive advantage now will be you are a transfer pricing analyst. Okay? Okay naman po. Kumahabol. Okay. Ano oras na? 10:04, ma'am. Sige.
So our next live streaming would be on Thursday, Yes, no? ma'am. So continue lang po natin ang ating discussion on transfer pricing, pero hindi naman ibig sabihin na transfer pricing lang yung ating entertain na questions. No, mag-entertain pa rin tayo ng ibang questions na kahit hindi related sa transfer pricing, pero about taxation or sa mga compliance requirements natin, then sasagutin pa rin po natin. No? Thank you, and thank you sa ating mga YouTubers. Thank you din sa ating mga subscribers. Sana hindi po kayo magsasawa. At kami naman in our end, we will try to bring you more updated information in taxation. Our aim is to have a better tax compliance. Thank you and good evening po sa lahat.